again, Super Migubay, and welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog is nagdala kong tuwalya. Alam na this, asa punta sa banyo, o dili, sa dagat. Dive me with probinsyanong siaw. Kay kuan. Another bang maligog dagat. So, see you Super Fam adto na mi. Hi Super Fam. Dalamig tuwalya Super Fam kay wala, di ba katuig kaming way ligo. Sige, kita-kita lang ta dito Super Fam. Nagyumin, abot na gimi sa location sa Magantoan with probinsyanong siaw. Anong mi diri sa sa ngaran ang lugar ganay? Kagusuan. Which part nagyapon ni siya sa Maria. Super Fam na jud ko nadala oh. Okay na magdalaan nito. Souvenir na souvenir. Sa dagre. Hey, Super Fam. Super Fam, Please subscribe Super Migubay. yeah. YouTube channel Super Migubay. And Probinsyanong siaw. ganahan po mula sa akong channel. Probinsyanong siaw. Probinsyanong siaw. Probinsyanong siaw. Padayon lang mi ha. Padayon lang mi kay init na jud kayo. Naningot na may lamay na kay ilangoy. Ilang beach on nindot kayo. Mura o Boracay. Muna itong niingon ko nga ganahan ko matug Boracay, di siya excited kay mura pa Boracay diri di ay. So, nakalamig din. Nindot kayo. Yung mga kuan, nanang na yung mga dagkumpat sa bang basta nindot siya sa purpose picture lang. Init kayo. Dayon ang dagat binaw. Oh, hindi siya mo siya. Oh my goodness. Indot ko siya. Dito. Binaw ay ilang mga balas diri more on white gid siya. Mura po siya to ag Boracay. Dayon. Mas lay mga dagkumbato ng lamikin tindugan ron ba. So, po basin ganahan kung musaka. Kuha to taas. So stay tuned lang sa pagkama.